Guys, ito na yung mga kalahok sa ating mga bike race dito sa Trinchera. Yan. Maya magsisimula na. Tatlong ikot sila. PJ Galoy, correct. Tatlong ikot guys, tatlong ikot. At ito ang ating Tamat, Libertad, ruta guys, ayan. Yan. Panganiban, Simula sa Tamat, Libertad, Salang, Panganiban, Salang, Lawak, Santo Domingo, No helmet, no ride. Magallanes at Dapat Tayugtan dati- Apo, Proper. no helmet, no ride. Balik, tatlong balik. Tatlong balik. Yan guys. Dalo, Dagwardiya Jayon, Lawak, Yan. Santo Domingo, Ibang Lista. Yan. Yan, dumadami na sila. Dumadami na yung mga nag-i-entry. Ayun. Tapos ito yung mga kategory natin. Itong white flag, 17 pababa. Tapos itong red flag, yung mga 18, yung mga adult. Yan. Yun. White, red. So yan guys, ayan. Mga exact 8 siguro, kaya 8:30. Siyempre Filipino time. Yan. May lalaan yun ang bunat tao. Yun. Nagtukataw. Ito guys, yung mga taga-ibang lugar na gustong sumali kaso nasa adult category na sila. Kasi yung 18 above, 17 pala, hindi na pwede. Kasi puro batak ata eh. Yan. Isura nyo, tinagan nyo, tapno, mapalabang kayo mga ano, kung guna yung mga Yan, sobrang dami na nila. Yan o. total ka-stress sa masbag. Sige, doon na lang natin sa hintayin. Patakam ka na, Jet.
Yan yung yun o. Bora number 1. Finisher lang, finisher. Nilalapit na yung Magallanes. Magallanes. Nagkatimbati mo niya. Nagkatimbati mo niya, ma'am. Nagkatimbati mo niya. Bakit ba nagkatimbati? Lagi mo doon. Nice. Tugpar. 11, 3, Aji ni nakita, aji tapta jila ka usog, nakita mo lang tapta yung ajay. Tapos nakita ko rin doon, kita nagpapalakan. Tumulong ka, Jai. Mati, basta nakita, di ba ano, nakita kami ni Miko, ay dapili ko, ay yung tapos nawag na bate ajay. Tapos biglang Magallanes. Nalasan na tangiyay. Weh, rumatches mo na lang yung Magallanes. Magallanes. Baba. Nabalam ko nito pa. Ajaran kanan kita rin na bate.
Pero nangabang na katuwa niya ako. Nangabang na katuwa. Mga tayo na yelo pareha na nangabang na.